Good morning sa inyong lahat! What's up sa inyong mga buddy? Kagising ko lang kaya medyo sabog pa tayo, no? Pero ayun na nga, hindi pa rin ako sanay sa ating bagong kulay na buhok. Ayun guys, so shoutout sa kay Joanna Ang, sa tita ko sa pagkagawa ng aking buhok. Napakaganda. Ayun guys, bleach to guys. Tapos, hindi ko alam kung anong color tong ginamit. Basta maganda siya. Ayan, 3 beses akong kinolayan. Tapos para ma-achieve tong color na to, no. Kung nanood kayo ng vlogs ni Kong TV, kitang-kita yung halos lahat sila doon. Dito naka-bleach. Ito si Coco. Ayan guys, so ang ating estudyante para turuan natin para mag free fly. Ayan guys, sobrang dali lang yan kasi green chick conure lang to. Very basic na sanay na tayo dito. Pero wag kayong ma-touch dito dahil estudyante lang natin. Ilang oras na lang mawawala na siya dito sa atin. Dito sa box na to, pwede kayong ma-attach dito dahil dito na ang ating bagong ibon. Ayan guys, isa din to sa aking dream bird, no? Isa sa pinakamatagal ko nang inaantay na ibon. So ayun guys, kanina pa pala ako nagsasalita, hindi naka-record. Pero ayun na. Matagal nating pinapangarap guys. Blue, no? Sky blue na Indian neck. Napakaganda naman. Napakaganda oh. Kung hindi mo makita, yung dulo ng feathers niya guys ay sky blue. Ilalabas ko na para mas makita nyo. Yan oh, napaka-healthy naman. Ayun guys, napakaganda. Yan oh, yung dulo ng feathers niya oh. Ay blue. Ayan guys, kita nyo na ba? Yan oh. Yan oh. Blue body. Oh, ganda. Ang ganda sobra. Grabe. Grabe. Napakalupit. Napakalaki pa niya guys. So papakita ko ngayon ano ang pinapakain ko sa mga alaga ko. Ito, Kitty or Kitty. Kitty ang pinapakain natin ngayon dahil ito ay para sa eclectus ko dapat kaso hindi naubos. So sa kanila na lang. Yan. Tapos dapat mainit-init ang tubig, no, para maluto natin tong formula na to. Ayan. Yan, okay na siguro to. So for this video guys, ayan, meron na tayong bagong ibon, no, blue Indian yung neck. Mag-suggest na kayo ng mga ipapangalan sa kanya. Siguro blue na yung nasa unang isip ko pero para mas gusto ko yung nakakaiba, no. At yung gender niya, makikita na natin around next week or next week para mas makita natin kung ano yung mas babagay na pangalan sa kanya guys. Grabe, ang lit na ibon, sobrang ingay, you know. Okay, kinagat ako. So ayan guys, recall natin siya. Come. Guys, yan ang GCC, sobrang bilis tawagin. Ayan guys, kita nito yun, napakalinis. Ayan, recall ulit tayo. Come. Sobrang lambing ng mga GCC, sobrang daling i-train. So ayan guys, tapos na. Ito na siya guys, no. Hindi ko na masyadong sineseryoso to na i-train dahil GCC to eh. Sobrang lambing talaga nila. Sobrang dali lang talaga nila i-train. Ayan guys, so kapag ito lumilipad na, kapag nagawa na natin yung boomerang, ibabato ko na to agad sa labas. Yan o. Grabe. Napaka-cute. Ito naman, hindi pa sanay sa atin, pero yan na. You know, sure na blue. Grabe, napakaangas mo. Grabe oh. So yung Indian neck natin, hindi pa natin ma-unfade, no, kasi may laman pa yung crop niya. I-unfade ko sana. May laman pa para crop niya, no. So dapat i-empty muna natin. At ito yung gamit ko guys, light bulb na pang sisyo. Napakaganda oh, blue oh. Ito nyo ba yan, blue? Yan o. Grabe, blue guys. Napakaganda. So, dito naman sa likod. Uy! Duga o. Grabe guys, daga. Ito yung food nila. Ayan guys, may tag dito. Okra, melon, chili na yung green. Tapos, ano ba? Carrots. Tsaka, ba't ibang gulay pa men? Ayan o.
Ito yung bibigyan natin sa kanila ngayon. Ayan naman yung bago natin. Emso, ang ganda talaga guys. Emerald, kakatil. Grabe guys, makakompleto na natin yung mga kulungan natin dito sa likod. So ayan, nauna na tong si Phoenix, nakatakas. Ayan guys, ganito kadami ang nililinisan natin. So ayan na, ito sa kanila Ali. Ito ay puro sa mga medium birds natin. Tsaka ito sa Emerald. Yung madaming sili ay para sa mga breeders na natin. So ito, hindi ko lang kung sanay sila mag fruits and veggies. Itong mga bagong ibon natin, Emerald. Try lang natin. Ito naman sa kanila Phoenix. Nagaw pa. Ito sa kanila Ali. Minsan guys, nagbibigay din ako ng sprouted seeds or sprouted seeds. Yung flyer. Ayan na, pagkain mo. Ayan na nga. Ayaw mo ba yan? So ayan na, sila Phoenix Zoo kumakain na. Ayan, itong dalawa. Ewan ko, tinitignan nila, pinapanood nila magmukbang itong sila Phoenix nakatingin lang dun sa kabila. Hindi din sila masyado parang naninibago pa ata sa kanilang bagong pagkain. Baka parang hindi ata sanay sa carrots itong mga to, ewan ko. Pero ayan, pinatungan ko na rin guys ng seeds. Ayan, para lapitan nila. Ayan, ganyan yung ginagawa kapag hindi sanay sa fruits and veggies. Pinapatungan ko ng konting seeds, para patikman-tikman nila ng konti yung kanilang pagkain. Yan sila. Ali naman, yan, gutom na gutom. Dito naman, ang binibigay ko sa kanila, yan, mixed seeds. Ito, hindi ko alam anong tawag dito, nakalimutan ko na. Basta bili daw ng ganito, pang pa-fertile. Itlog, ito naman, vitamins. Ito naman, egg food. Ayan guys. Tapos, meron din tayong multivitamins. Ayan guys, essentials. Kasi madami tayong egg food. Yan, 4. Akala ko nga mabilis maubos to Hindi pala. Ito naman mga vitamins natin. Ayan. Ito guys, Electrogen. Ayan, Betracin. Isa sa pinakagusto ko. Tsaka Red Cell. Ito yung dahilan. Isa sa dahilan bakit nabuhay pa si Phoenix. Minsan inaalo ko dito sa gulay pero as of now, pass muna. At ito, tinatry ko din tong Fertibird natin para sa ating mga medium birds, So, yung hindi ko lang napakita sa inyo na lagi ko din binibigay sa kanila ay yung flyer mix. Kasi tawag dito, naubos na, kakaubos lang. Yun guys, binibigay ko sa kanila sa hapon. Yun yung binababad sa tubig ng 24 hours or niluluto siya or binababad siya sa sobrang init na water hanggang sa lumambot. Kaso ngayon guys, wala naubos. Kukuha pa lang ako. So ayan guys, ito na sila. Ayan Ayan. Nangarap lang naman. At ayan na sila ngayon. Tuloy-tuloy na to buddy. Pero hindi, ewan ko kung dito maglalagay pa tayo kasi kapag nang Manila na tayo, hindi ko alam kung matututukan pa sila. Pero ayun na nga, tignan natin. That is all for today. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. At meron pa tayong next na pa-raffle guys. Pindutin nyo na yung subscribe button and notification bell para lagi kayong updated buddy. So yun guys, thank you for watching. Bye bye.